435 pesos yan ang arawang sahod ni Joshua. Pero para sa kagaya niyang minimum wage earner, hindi na raw sapat ang kinikitang minimum wage sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon. Mahirap sir, sa ano pa ngayon, lalo na ngayon mataas na yung presyo, mahirap pagkasyahin yung 400 plus na sahod, di ba sir? Kahit naman sino talagang kailangan mo magtipid. Hindi pa raw dyan kasama ang pamasahe at allowance, kaya todo ang diskarte ni Joshua upang makatipid. Ang 435 pesos na daily minimum wage ni Joshua ay kinikita rin ng iba pang manggagawa sa Bicol region. Isa rin yan sa pinakamababang minimum wage, kaya panawagan niya sa pamahalaan wakasan na ang regional rate at magkaroon ng uniform wage sa bansa. Masyado na din mataas yung bilihin, parehas na din naman yung presyo ng bilihin sa iba't ibang lugar naman dito ma'am, di ba ma'am, halos parehas lang din sa Manila yung presyo din dito. Kaya pabor din sa amin pag tumaas na yung sahod. Ayon kay Camarines Sur 5th District Representative Mix Villaferte, lusot na sa committee level ang inihain niyang National Minimum Wage Bill. Ibig sabihin, dadaan na sa plenaryo ng Kamara ang panukalang batas. Umaasa si Villaferte na bago mag-break ang Kongreso, sa Marso ay may ipapasa sa third and final reading ang panukalang batas at nasa Senado na ang bola kung may kaparehong bill itong ipapasa na magwawakas sa regional wage. 100% we are pushing for this. At sa tingin ko, ngayon na ang tamang panahon. Dahil kung hindi ngayon, di lang pa. Matagal na itong hinihintay. So, we need your support. We need clamor nang sa ganun. Di lang sa House of Representatives, kundi sa Senate. Wakasan ng provincial rate. Nang sa ganun, equal. Pilipino ka, parehas ang iyong benefits, parehas ang inyong deserve. Nick De La Cruz, CSN.